nga ba mag-order ng birth certificate na ngayon ay pwede nang gawin dito sa GCash? Pag-usapan natin, hindi lang birth certificate, marriage certificate, CENOMAR, or death certificate, pwedeng-pwede. By the way, kung first time mo sa channel natin, gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung GCash mobile app kung saan dito sa Explore the app, hanapin mo lang yung G Live hanggang sa makita mo itong logo ng G Live nga. Tap mo lang yan. And then makikita mo agad yung psahelpline.ph kung saan pwede na tayong mag-order ng documents from PSA. Ano-ano yung mga yon? Yung birth certificate nga, marriage certificate, CENOMAR, or death certificate, or CENODEath. Ang unang gagawin is kailangan i-approve yung pag-share ng information from GCash to PSA. And then yung dalawang yan i-check para ma-tap na natin itong continue. Terms and conditions, magka-flash dito. Scroll down lang hanggang pinakababa. Tap I agree. At ito yung details mo mula sa GCash. Yung birthday, yung complete name. And then tama ba lahat ng to? Tap ko yung yes. This time, yung gender naman, email address at maging yung cellphone number. So female. Is this your maiden name? Yes. And then ilagay lang dito yung email address. Kapag okay na, scroll down lang ulit sa pinakababa. I-check tong terms and conditions. Yung additional announcement in the future, pwede nyo i-check yan. Pero hindi naman required, so sa akin hindi ko na lang i-check. And then tap submit. Ito yung mga certificate na pwedeng i-avail. Birth certificate, pwedeng para sa sarili mo, sa parents, or sa anak. Mapapansin nyo, hindi pwede yung pinsan, kahit nga kapatid, hindi din pwede, or apo, o lolo, o lola. Tanging yung first family lang, which is parents nga, or anak. At isa pa sa napansin ko, hindi rin pwede para sa asawa or sa spouse. Sa marriage, ganun din. CENOMAR, ganun din. For CENODEath, ganun din. Except sa death, tinanggal na yung myself kasi obviously, hindi na pwede mag-request kung patay na. Ang pwede lang i-request is for CENODEath ng ibang tao. So, halimbawa, birth certificate yung i-avail natin. Kapag myself, sa bandang baba, ito yung mga purpose. Pwedeng passport, school, employment, late registration, marriage claims, benefits or loans, or pwedeng others. Sa others, lagyan na lang natin ng reason ng personal copy. Kapag okay na, scroll down sa bandang baba. Paano mo gustong ma-receive yung certificate? PDF download ba or delivery? Kapag PDF download, online copy lang yan, meron kang kopya. Pag delivery, door-to-door, pwedeng ipadala sa'yo mismo. So, delivery tayo. Tap natin yung next. Pag birth certificate na para sa akin, ito na agad yung complete name ko. Ang ilalagay ko na lang is yung suffix kung meron man. Sa bandang baba, ilalagay yung birth country, maging yung details about sa parents. Kapag naman para sa ibang tao, obviously, kailangan mo i-provide yung complete name nila. So, ipakita ko siya. Tap ko yung main menu. Halimbawa, birth certificate ulit, pero hindi na para sa akin. Let's say para sa parents, like father. Scroll down sa bandang baba. Others ulit ako. Depende sa inyo kung ano yung reason nyo ba't kayo nag-request. Sa akin, personal copy. Scroll down. Delivery ulit. Tap ko yung next. Ito na yung part na yung details about dun sa birth certificate, kung kanino man yun, ay ilalagay ninyo. For this case, father's name. So, yung first name muna, maiden name. Suffix, wala naman. Birthday nung tatay. Taon muna. Halimbawa, pinanganak ng ganitong taon. And then, tap ko yung set. Scroll down sa bandang baba. Birth country, pwede nyo palitan yan. Pag sinap nyo yan, magkapakita yung ibang country. Pero sa akin as is, sa Philippines, saan pinanganak, let's say dito. And then birth municipality, piliin lang din natin. Scroll down sa bandang baba. His father's name does not appear on your father's birth certificate. Ibig sabihin nito, kung sakaling alam niya na may tatay siya, pero nagkamali sa birth certificate ng entry, wala palang nakarecord doon, ang susundin ninyo ay yung sa birth certificate mismo. So, i-off nyo yan kung walang nakalagay sa birth certificate. Pero kung meron, ilagay lang dito yung pangalan ng tatay. Halimbawa ito. Scroll down sa bandang baba. Yung sa mother's maiden name din, ilalagay, pag maiden name, pangalan ng dalaga. Kapag okay na, pwede nang i-tap yung next, pero just in case na nagkamali, halimbawa sa father's middle name, i-update lang yan. Tap lang yung next. Nagkakaroon ng problema sa pag-submit ng information.
Your surname must match your father's surname when requesting father certificate. So, okay na? Tap natin yung next. So, nawala na yung error. Next ulit. Ito na. Delivery na. Make sure na available kapag darating na yung sa document. Are you personally the one who will receive the document? I'm the only one who will receive the document. So, pwede naman na I want to assign an authorized person. Ibig sabihin, hindi ikaw yung pinakamakiklaim, pero dapat dito siya sa address na to. At sino yung authorized representative, ilagay lang din dito. Halimbawa, pwedeng kapatid mo, or yung spouse mo, or kung sino man yung nasa bahay. Birthday, ilalagay din pala. So, ilang kopya yung kailangan? Pwedeng more than one. Pero sa akin, one na lang. And then, pwedeng i-tap yung next, pero possible magkaroon ng error, especially kung hindi pala kompleto lahat ng information. Lalo na yung sa delivery address. Scroll down ulit, tap ko yung next. Order confirmation, i-double check lahat ng details bago mag-proceed sa payment. Ito yung sa birth certificate details, yung parents details, contact details, authorized representative, o kung sino man yung tatanggap, at yung delivery address na din. Ilang kopya? Isa. At price, magkano siya? Nasa 365 pesos kapag birth certificate. This time, place order na tayo. And then, pay via GCash. Dapat may laman yung wallet natin para hindi magkaroon ng problema. Oops, relogin daw tayo. Yun lang, hindi ko sure kung na-cover ba or na-save yung information. Punta ulit tayo ng GLive. Hanapin natin siya. And then, PSA helpline. Sana na-recover. Ito na, may verify payment na lang tayo. So, buti na lang na-save. And nasa status ngayon ng pag-verify nung bayad natin. So, hintayin ko lang. Dahil medyo nagtatagal siya, ang gagawin ko is punta na lang ako sa main menu. Tap ko ulit yung verify payment. And then, walang nangyayari dito. So, main menu ulit. Order now na lang tayo. So, ulitin ko na lang yung buong proseso. So, stop ko muna tong recording and proceed tayo later on. Proceed na tayo ngayon. Pay via GCash. And then, ito na, nag-load na. Pay 365. So, napakabilis lang. Tap ko yung done or pwedeng i-download din to para may personal tayong kopya. Click ko yung okay. And paid na yung status dito. Tap ko yung help. Ano ibig sabihin na to? So, dito mo pwedeng ilagay yung reference number about dun sa order in case na may mga question ka tungkol doon or somehow gusto mo na rin i-track. So, pag tinap ko tong order na, babalik lang ulit tayo sa pagpili ng document. Close ko to. And then, balik tayo sa PSA helpline. Let's see kung ano yung mangyayari. So, every time na gusto nating i-check, andito naman siya. Andito rin yung reference number. I-copy natin yan. Tap ko yung help. Paste natin yung reference number. Tap proceed. Tap ko yung okay. Oops, nag-expire na daw. So, punta na lang tayo sa mismong website nila. Where is my PSA birth certificate? Paste ko dito. Check status tayo. The page has expired. Would you like to refresh? Check status ulit tayo. So, walang nangyayari. Pero so far, andito yung iba't ibang mga order status. Sa case ninyo, pwede nyong itry ulit. Siguro after a few minutes, kung ano ba yung pinakamagiging status nung reference number na meron kayo. Close natin to. And then, balik tayo sa GCash App mismo. Pag check ko yung transactions, nabawas na nga dito yung payment na ginawa natin sa pag-order ng birth certificate sa PSA online lang. So, ganoon yung buong proseso sa pag-order online. Idagdag ko na lang din na i-check nyo yung email na ipapadala sa inyo kasi merong reference number din doon. Yun yung pwede nyo magamit para na rin i-check yung in-order ninyo. Halimbawa, itong reference number, click natin itong Customer Service Portal. At andito na yung status, paid na siya hanggang sa ma-deliver na yung document. Umabot sa akin ng 2 business day bago ko nakuha yung mismong dokumento. Pero again, magbabago yan o iba-iba yan, depende na rin sa location mo. Ang maganda pa dyan is kung sakaling hindi ka pala available by the time na na-receive mo yung notification na to be delivered na yung document, pwede ka mag-update ng authorized person o representative. Click nyo lang yan and then pwede na kayong maglagay ng details dito. So overall, hindi naman tayo
tayo nagkaroon ng problema mula pag-request hanggang sa pagpapadeliver. Nagkaroon lang ng konting glitch doon sa payment. Siguro masyado ako matagal nag-fill out. Pero sa inyo, i-double check nyo na rin. I-make sure lang na tama lahat ng detalye para hindi magkaroon ng issue sa pag-receive ng document. Kasi pag mali yung spelling, mali yung mga details, possible ang makuha nyo is Certificate of No Record. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. See you sa mga next videos. Bye-bye!